Hey, what's up YouTube? Welcome back to the channel. Ngayon ang pag-uusapan natin kung paano natin pwedeng improve ang sound ng budget na condenser mic na binili natin online from sounding like this to this. Ano pang hinihintay natin? Let's do this! Ito yung default sound nitong budget na condenser mic na nabili natin from Lazada. Siguro sa Shopee may ganito rin. And for reference, ito yung brand niya. Okay, so this was around 1,200 pesos. And syempre, naghahanap tayo ng budget. But then, unfortunately, nung nakuha na natin and tinry natin, hindi maganda yung quality ng sound. However, kung nakabili kayo ng ganito, don't worry. May pwede tayong gawin dyan para mag-improve yung sound nitong mic na to. So, yun yung gagawin natin ngayon. So, ang unang-unang kailangan natin gawin is mag-download ng isang software para sa ating computer. So, just go to Google and search for voice meter. So, yung meter is N-E-E-T-E-R. Click, search for it and then click nyo lang yung result na VB-audio voice meter. And then, ito yung lalabas na screen. So, ito yung ida-download natin, which is a mixer. It's an audio mixer, but it's virtual since nandito lang siya sa computer natin. It's free, so you can just click the download button here and then mata-download na yung installer and then just click on the installer and then follow the instructions and then may install na yan sa computer nyo. Hindi ko na gagawin yun kasi meron naman na ako dito sa aking computer. As I've mentioned, free yung software but I would highly encourage, pwede kayong mag-donate dun sa mga developers and I would highly encourage you doing that kasi maganda naman talaga itong software na ginawa nila. So just a way of saying thank you. Any amount will do. Alright, moving forward. So once na na-download nyo na yan, you can search for it sa inyong computer. So, voice meter. And then, ito na yung lalabas. No? So, as you can see, as I've said, it's an audio mixer. So, iset natin to. No? Ayusin natin to. So, ang gusto natin mangyari, yung mic natin, no, papasok siya dito sa mixer and then lalabas din para ma-record natin yung sound na na-produce nitong mixer. So, sa input, ang pipiliin natin yung mic natin. So, itong mic ko na to is yung condenser mic ko, nakakabit yan sa aking Focusrite na USB audio interface. So, yan, i-click ko. Sa iba, kunyari lang sa hindi kayo naka-condenser mic, normal na mic lang na nakakabit direkta sa computer, ang pipiliin nyo kadalasan dyan is yung Realtek High Definition Audio. Alright? But anyways, if nakagamit kayo, let's say, ng condenser mic din, nakakabit sa isang audio interface, or sa external sound card, piliin nyo yung external sound card na yan. So, para sa akin, ito. Yung Focusrite USB audio based sa aking setup ngayon. So, pag nagawa ko na yan, pumapasok na yung sound nitong aking mic papunta dito sa voice meter. And then, kailangan ko rin ng output. No? Or kailangan kong pagpasok dito, kailangan lalabas. So, ang pipiliin ko dyan is itong Focusrite USB ASIO. Again, sa inyo, maaaring iba. Pero sa akin, ito yung settings na kailangan ko. So, ayan. So, kapag okay na yung setup na yun, ayan, gumagana na yung mga iba't ibang meters na nandito. I can already tweak the settings here, pero gusto kong maging live yung maririnig din nyo dun sa sound. So, kaya isi-set up ko muna yung aking OBS. So, let's do that. Lipat lang natin to dito. So, pagdating dito sa OBS, ang kailangan nyong gawin is kailangan nyong i-add yung voice meter dito as an audio input, no? So, click nyo yung plus sign dito sa sources and then click nyo yung audio input capture, right? And then type lang kayo ng pangalan. Ang ilalagay ko na lang Lazada or budget mic improve. Okay? Kasi tinry natin pagandahin yung sound nito. Try natin mas kompleto. Budget condenser mic. Come on. Condenser mic improved. Click OK. And then maghahanap yan ng device. So dito, ang pipiliin nyo is yung voice meter output. No? So yung lumalabas na sound doon, papapuntahin natin dito sa OBS. Again, just take note, may dalawang voice meter dyan. Isa yung aux output. Ang kailangan na lang natin is yung output lang, voice meter output. Click OK.
and then click OK here. I-off ko na to kasi kung malamang ngayon dalawa yung naririnig yung sound. I-off ko na tong normal na sound nitong Lazada mic. Alright, so ang naririnig nyo lang ngayon is yung input coming from voice meter. Tatabi ko muna to. Okay, balik tayo sa voice meter and i-adjust natin dito. Yung review natin sa mic na to, sabi natin masyadong manipis yung sound. So papakapalin natin, no. Dito, ang adjust nyo lang. So ito, papunta dito lalong ninipis. So yung opposite is kakapal yung sound. Right? So ganun lang kasimple. Minove lang natin to dito. Ang laking improvement na agad dito sa mic na to. So meron din tong equalizer, may EQ dito. Siguro sabi natin masyadong manipis yung sound, itaasan natin yung bass, right? And then panipisin natin yung bawasan natin yung highs. So, and I'll just leave the mids there as it is. So that's it. No, doon pa lang malaki na improvement ng sound. The other na comment natin sa mic na to is may white noise siya. Yung parang shh, yung ganong sound. So, pwede natin yung tanggalin or matanggal dito using this. So, pansinin nyo rin ditong mic na to, medyo maingay to. Kahit di ako nagsalita, meron kayong makikita kayong meter dito na maandar. So, let's try. Right? So, mawawala yung para mawala yung white noise, pwede natin galawin itong audibility and then bawasan din natin yung ating input volume, no? Try natin mga negative 5.6. Tingnan natin mawawala yung sound na yun dito. Meron pa din. Bawas ng konti. Okay, I think that's good enough for me, yung sound na yon. Okay, tapos na tayo dito sa setup natin sa ating voice meter. Ngayon, actually, pwede na to eh. This is it, no? Tapos na. Pero may gusto pa akong i-add dito sa OBS para mas lalong okay yung sound natin. So, balik tayo sa OBS. So, ito yung mic na yon, no? Budget condenser mic. Ito na yung sound na yon. Ngayon, may gusto pa akong idagdag. Gusto ko magdagdag pa ng noise suppression para mas sure ako na wala talaga yung white noise or at least mas lalo pang mabawasan. So para magawa natin yung click nyo lang yung gear icon and then click itong filters and then click nyo yung plus sign and just click this noise suppression. Okay, click OK and then ito hayaan nyo na lang yan dyan sa higher quality, hinahayaan ko lang yan dyan and then click close. Alright, so that's it. We're done. So ito na yung ating setup ngayon para dito sa ating budget condenser mic. So kung gusto nyo ma-compare siya sa sound nung default, ito ipaparinig ko sa inyo. Hello, sound check. Ito yung default na sound ng mic na to before we do all the edits or before we change all the settings. At ito na ngayon yung bagong sound. Hello, sound check. This is the tweaked settings for this mic. Ang laking improvement. Okay, so ganun lang kadali. No, simple lang. Download nyo yung voice meter, i-set up nyo yung voice meter, ilagay nyo yung mic, make sure na siya yung input, tapos yung output nyo, i-set nyo rin doon, and then baguhin nyo yung iba't ibang settings, and then punta kayo sa OBS, i-add nyo yung voice meter doon, and then mag-add kayo ng noise suppression para mas lalong mawala yung white noise, and then boom! This is the result. Definitely a big improvement from the default sound nitong budget condenser mic na to. Okay, so kung meron kayong katulad ng mic na ganito or kahit hindi ganitong exactong mic na to and then hindi ka masyadong satisfied dun sa sound, you can also do something similar and then just adjust those settings sa voice meter based dun sa sound na gusto nyong ma-achieve. Alright, so that's the end of this video. Maraming salamat sa inyong panonood. If you like this video, please press that like button and if you don't mind, please hit the subscribe button and also hit that notification bell. That really helps a lot para mas lalo pa tayong makagawa ng mga videos na katulad ng ganito. Okay? Maraming salamat. Again, this is Kamotic Reviews. I'll see you in the next video. Peace out!